Requesting po lahat ng may garland to be on the dance floor for this balcony number.
kadagit yung nunoy kung ani ka lunes tayong pagaro mong sa pareng-pareng ulpo dalilaw panang irurume ikarayo dahil ka lagi kadagit yung nunoy kung ani ka lunes tayong pagaro mong sa pareng-pareng ulpo dalilaw panang irume nairunta kariken sa pagkakawang patsyen layas na ka na para gunoy ko di ka pa'y denggen ang iya parang kumigot kuwing ka pa'y lalaisin ang panang idadanes panang irurume aniya gusto madenggen at pagkabagayang kay takaasi tapnong nayagkot pasudiyen kay agyagan si tatangenge nairuta kariken sa pagkakawang patsyen layas na ikana panagunoy ko di ka pa'y denggen amin na parang kuligot kuwing ka pa'y lalatisin ang kanang idadanes panang irurume karayo dainggan lagi kadagit tumunoy kuwadi ka lunes tayong pagaro mong sa pareng-pareng ulpo dalilaw panang irurume nairuta kariken sa pagkakawang patsyen layas na ka na para gunoy ko di ka pa'y denggen amin ang panang kulikot kuwing ka pa'y lalaisin ang panang idadanes panang irurume nairuta galiken sa pagkakawang patsyen layas na ka na para gunoy ko di ka pa'y denggen amin ang panang kulikot kuwing ka pa'y lalaisin ang panang idadanes panang irurume Si Jamers Band. May I request Mrs. Bachang and partner to please lead this piece to be followed by everybody. narigat na tuok nagtihaway panagtrabaho akan kanayon ikabanyan asuran lumawa ipagkala kaya't naanata agayin ka magligna ka sa bagyan sursurwe ti at trabaho di mo saksakluten na kulap mo
loob mong ginawan. Panagtrabaho akang kanayon, kapagyan at surat tumawan. Ipagkana kaya't nakadakan, again ka mangrigna ka kabagyan. Susuwe ang trabaho, dito saksakutin nagkulap mo. Tatlong lumangkaibigan mo, dinalaan mo. Riga ang trabaho, di mayentiman, makutkutin na pudo. Ina
hari tak ada nakalipa. Unay saweng arapot duka just kupay dapat jet tak amok ka nangangakan. Unay ikarima abit tituin. Unay duwi karimpay na agsinsinfekta. Kasano kami manong kaayate